Mga kuis, good afternoon. May na-encounter kami na aircon na halos hindi na kinakaya ng regular cleaning. So, sinubukan namin ng pagtatanggal ng blower o tapos tinawag na lang namin sa tawag na semi-deep cleaning. Dahil yung normal na linis ay yung harapan lang yung binubugahan o inisprayan ng pressure washer. Ito, dahil sa tanggal na yung blower, pati yung likod ng fins ay malilinis na rin. Halos parang pull down na rin. So, yun guys, ito na lang ang naisip namin para mas magandang pagkakalinis. At syempre kung tatanungin nyo yung presyo ng regular cleaning at sa semi-deep cleaning, medyo may pagkakaiba pero hindi nagkakalayo. Nasosok pa rin naman sa budget ng ating customer. Sabi nga ng iba, kung di maayos ang presyo, bumawi sa serbisyo. Yun lang and God bless.